Hello mga kasumpaan, yan po ang mahabang tulay. Dito po marami ditong isda. Hindi totoo yan. Titingnan po natin yung mga nanguhuli po ng isda. Kung sila ba ay makakakuha ng pang-ulam. Dahil sa mahal po ang bili ng mga isda, kanya-kanyang diskarte po. Paano masabi? Yan, dami po ditong igat, hipon, dalag. Bola lang yan. Yan po, ganda ng view po. Parang San Juanico Bridge. Wow naman. Wow. Wow. Haba ng tulay. Yan. Manghuli po tayo ng isda. Puntahan po natin yung mga nanguhuli ng isda kung may makukuha po sila. Yan. Yan po. Malalim po yan. Titingnan po natin sila. Subukan po nating tumawid. No! God, please, no! No! Kung ito po ay mababaw o malalim. Hindi totoo yan. Ako po, malalim nga. Yan. Po, mga nanghuli po ng isda. Titingnan po natin kung sila po ay may mahuli. Ang ganda ng view. Yan po, sila po yung mga nanghuli. Dahil wala po kaming pang-ulam, Paano masabi? didiskarte lang po kami ng anumang bagay na makukuha sa tubig. What? Yan. Meron ng igat. May nahuli na? Marami pong hipon. Yun, hipon. Mga hipon ano? Kaya pumatay ng isang kalabaw. Ano pong mga nahuli dyan? Tulad itong ilog na masagana sa isla. Kahit walang tubig. Tulad ng ano pong nahuli dyan? Ipon, bigas, ito, dalag. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Sari-saring isda. Hipon ang marami, no? Ayan yung mga kaibigan. Pakita namin sa inyo kung ano yung aming nahuli.
Tayong mga kuwang pang-ulam niyan. Tatlong kalabaw ng Mamaya palaka naman. palaka ng malumayang gabi. Kaya dapat enjoy mo lang ang buhay. Paano masabi? Para may pang-ulam. Para pag Ipon ang marami. Yan po ang aming nahuli. Medyo kukunti pa lang po. Mga hipon. Ilang kilo na yan? Ayusin lang po ang aming aparato at medyo mahina po ang kuryente. 210 lang po ang karga niyan. Makahuli kami ng malaking igat. Susubukan niya po si kuryente man. Oh. Ano ka nasisira, ulo? Malakas po, malakas ang kuryente. Si kuryente man. Yun. Laki yun.
dami. Yun, talaki. Hindi, maabot siya. Wala na, umagos na yun. Malalim. Sige. Dami po nilang nahuling hipon, mga kasumpaan. Yan po ay aming pangulam naman bukas ng umaga. Dahil mahal po ang mahal ng mga bilihin dito, mahal ang isda. Paano masabi? 280. Hindi totoo yan. At mas maigi pong maghanap na lang ng mauulam. Po, marami po ditong igat, dalag, hito, hipon. Bola lang yan. Yun po. Napakaganda po ng view. Kidlat pa. Ano, may 1 kilong hipon na? Malayo kasi yung isang. Kumusta po ang lagay ng yung panghuli? Medyo mainat yung isla. Malabo. Yan po ang pamamaraan ng kanilang panghuli ng isda. Yun. Yun, ang laki po, ang laki. Anong isda yun? Sabi ng pano. Ay, banag. Mamayang gabi po, mamalaka naman po kami, mamalaka. Dahil umulan.
Yun, yun, yun. Kahit sarap ng buhay kung saan ka papunta. Medyo malalim na po dyan. Ito tayo sa medyo mga babaw. Doon sa ano, medyo matining din oh. Yung papunta doon sa atin na ilog. Grabe din sa kabila. Hindi, dito. Dito. Oh. Hindi ah. Galing ako din eh. Tara habang medyo maliwanag pa. Dito maagos din eh. Dito. Yan po yung napakalaking isda na huli namin oh. Oh, ayan po. Ay, hito. Anong isda yan? Yan, hito. Dami na po. Medyo ilang kilo na ba yan, kaibigan? 2 kilo na rin. 2 kilo. Bola lang yan. Mamaya kami babawi po. Palaka. Yung mga kinakain po namin dito ay mga exotic. Dahil sa mahal po ng mga bilihin. Yan, bakong ipalaka dyan. Oh, yun yung palaka. Yun na. Laki. Ano yung palaka? Palaka. No, bitin mo nga, bitin. Kaya nga, alam yan, may palaka. Yung pispan kaya hindi ba pwede doon? Ano ka nasisira, ulo? Dito tayo daan. Yan. Sige. Matining. Dito po kami, dadaan po kami sa ilalim ng tulay. Yan. Kikiraan po. Pwede palang magawa ng bahay dito, ano? Yan dyan. Dyan, bar. Sa ilog. Matining dyan, matining. Yan po dito malaki ang igat. Kasi matining dito. Yan. Sigurado yan, matining-tining dyan. Ito po, ginagamit nila po ito sa kaya ng puling. Galing po doon sa taas. Para pag-deliver po ng kanilang mga produkto, lalagay lang dito. Kaya ganyan po yan, balasa kung tawagin. Yan po ay saging. Doon pa po yung galing sa pinakadulo ng ilog. Tapos kinakagahan po nila ng uling o kaya kahoy. At saka mga kamote,
mga prutas, kamuting kahoy, yung San Fernando, yan, sari-sari po, luya. Dito po nila kinakarga, tapos dinideliver po nila dyan sa bayan. Yan po. Yan po ang mga gawa ng mga katutubo po rito sa ating lugar. Kumustahin po natin ang kanilang pangingisda. Medyo gabi na po. Ayan, dyan o sa may culvert. Gilid. Bar, sa gilid ng culvert to. Habol pa eh. Dito naman sa culvert. At matining, yun o. Maagos dito eh. Yan, marami na po silang huli. May 1 kilo na po siguro na hipon. Laki. Yan, dos culvert. Po, ang naming nahuli. Tingnan po natin. Ang laki po ng karpa. Ang dami oh. Ang laki. Ang dami po oh. Dami karpa. Yan. Patingin ako, kaibigan. Yan.
Pakibukas nga kaibigan. Pakibukas ng mais kaibigan. Pakita natin ang ating mga huli. Sige. Igat yan. Igat. Yun. Laki oh. Ito yan, babahay ng igat. Tara. Tayo mamalaka naman. Yan, madilim na po. Kamay uuwi muna. Laki yun. Yun, laki. Yun. Ayun, nahuli. Ay, puta, laki. Sayang, kunin na. Wala pa. Laki po. Patingin. Patingin, laki po. Patingin. Laki po. Yan, laki po. Yan. Ano pa isa? Kalabasa na ano? Palaka naman. Laki ay. Yun. Smart.